nagpadala na rin ako ng mga tao dun sa resort para magpanggap at magmanman. Miss May, andito na po si Blessy. May information ako na pwedeng mag-prove na hindi ikaw yung pumatay kay Sir William. Hindi na dapat kayo pumatol para hindi na lumaki yung gulo. I did not foresee this. What do you mean? Nag-uusap kayo ni Soraya? Huwag kang panghihinaan ng loob. Magpakatatag ka. Buburahin natin lahat ng mga hindi magagandang alaala na pinagdaanan mo sa kanila dahil deserve mo ang panibagong simula. Salamat. Salamat, Miss May. Maganda na po ulit ako. Tama po kayo. Ngayon wala na po yung marka ng lahat ng kasamaan na ginawa sa akin nila sa bahay. Kumpiyansa na po ako ulit sa sarili ko. Maraming salamat po, Miss Mia. Akala ko po kasi hindi na babalikan natin kung itsura. Salamat po. Sabi ko naman sa'yo, diba? Hindi masama ang umasa, nagaganda ka ulit. Pero ngayon na ganda ka na, meron sana akong papakiusap sa'yo. Ano po yung Miss May? Lahat po gagawin ko. Alam ko na wala ng peklat sa mukha mo. Pero sana huwag mong kakalimutan na minsan, hindi lang sinugatan at winasak ni Larika, Angela at Soraya ang mukha mo, kundi ang buong pagkatao mo. Habang buhay na po nakatatak sa isipan ko lahat ng kasamaang ginawa nila sa akin. Nakapokus na po ako sa pagbabalik natin. At handang-handa na akong magkaharap-harap tayong lahat. Lalo na yung Angela na yan. Handa na akong singilin sila sa lahat ng mga atrasong ginawa nila sa akin. Wala sa usapan natin na kukunin mo yung resort tas papalayasin mo si Matthew. The last time I checked, Attorney Pia, I don't have to inform you kung ano yung mga plano ko. Ano? Nagulat ka, no? I'm not surprised, but I'm disappointed. Kung akala mo I'll just sit down and watch you take over, I won't. Hindi ko hahayaan na gawin mo yan kay Matthew. Ay, nako. Ang nagagawa talaga ng love, ano? It makes you stupid. Hindi ako nakikipagbiruan sa inyo. Pumayag ako makipag-team up sa inyo laban kay Iket, but not this time. Pia, I know you find it irresistible to protect the love of your life, si Matthew. And I'm sure, akala mo kapag tinulungan mo siya, that you will score points with him. Subukan mo na tulungan siya at i-expose ko na kasabot ka namin para mapagbintangan si Marikit sa pagkamatay ni William. Imagine, Attorney Pia Abad, defender of justice, involved in a crime? Sayang naman, baka madisbar ka pa niyan. Imagine, lahat ng taon na iginugol mo sa law school. All your achievements, flushed down the drain. At magustuhan ka pa kaya ni Matthew kapag nalaman niya na ikaw ang nagplanta ng murder weapon kay Ikit. Huwag ka mag-alala.
I promise you, walang makakaalam na kasabwat ka namin para mapagbintangan si Maggie. What happens in Dream Paradise stays in Dream Paradise. Sir, totoo po ba yung bulong-bulungan ng mga marites sa gilid na tatanggalin na daw bilang general manager si Sir Matthew? For now, kinuntest namin ang order ni Mr. Robles, kaya reinstated si Kuya sa board at hindi na kami banned. Pero pwede pa rin yun magbago kung ma-influence ni Soraya ang mga bagong board members na ma-elect. Naku, sana wag naman umabot sa ganun kasi maliban sa kayo yung may-ari nito, mas gugustuhin namin na si Sir Matthew yung mag-manage ng resort. Huwag na kayong umasa na magsistay in power pa si Matthew for long. What are you doing here? Di ba sinabi ko sa'yo, ayaw na kitang makita at makausap ulit? That makes two of us. Alam mo, Drew, sayang ka. Kasi type pa naman kita. Kasi you're hot, you got the swag, tapos mayaman pa yung family mo. You're a good catch, actually. Kaso nga lang, kahit anong papansin ko sa'yo, hindi mo ako pinapansin kasi puro ka, ikit this, ikit that. Ayun tuloy. Na-turn off tuloy ako sa'yo. At saka, lalo na ngayon na medyo alanganin na yung position ng family mo dito sa resort. Totally nawalan na ako ng interest sa'yo. Like, zero na talaga. Pwede ba, Ange? Umalis ka na lang. You have no right to speak to her that way. I suggest you take it back. Bakit hindi? She has every right to be here dahil pamangkin ko si Angela. What? Pamangkin? Yes. These two are related. You heard it right. Pamangkin ko siya dahil kapatid ko ang dearest mother niya na si Rika. A small world, isn't it? Kaya pala familiar yung galawan nyo sa resort kasi ganito rin yung ginawa nyo nung kinuha nyo yung lupa namin, di ba? In fairness sa'yo, ang tapang mo pa rin kahit wala na yung kriminal mong BFF. Pwede ba, wag mo siyang pagsalitaan ng ganyan dahil biktima lang din siya dito. So ito ba yung goal nyo from the very start? Yung resort talaga yung habol nyo? Yes, why not? May masama ba doon? Gusto ko lang naman i-improve itong resort dahil mukhang hindi nyo naman kayang patakbuhin ng maayos. Kaya gagawin nyo ang lahat para makuha ang resort, ganun ba? Even killing my dad. Gaya ng pagpatay nyo kay Manggani? Mag-ingat ka sa pananalita mo. Baka ikaw ang kasuhan ko at ikaw naman ang makulong. Hindi mo ako madadaan sa threat. Kayo ang dapat matakot because I won't stop until I find out the truth. At kapag nalaman ko na may kinalaman kayo sa pagkamatay ni Dad, I'll make sure mananagot kayo sa batas. Hello, Angela. Na-miss mo ko? I miss you too. May balita ko, pinapahanting mo raw ako Kasi, napanood mo yung mga vlogs ko tungkol sa'yo. Hindi na kita pahihirapan, Angela. Malapit na tayo magkita. Malapit na. Makikilala mo rin ako kung sino ako. Ako? Nakikipag-meet and greet dun sa cheap vlogger na yon? Excuse me. Pero diba, matagal mo na siyang gustong mahuli. Now is your chance para naman masampulan mo si ate girl. Well, may point ka. Actually, dapat nga excited ako, no? Kasi finally, mamimit ko na ang vlogger na nag-aaksaya ng kuryente at bandwidth niya para lang siraan. Question. Ano bang plano mo kapag nagkita kayo ng personal? Simple lang. I'm gonna do what my tita does. I'm gonna make that vlogger's life a living hell
Gaya ng ginawa ko kay Ikit. Sir, may partial prints and smudges na natagpuan sa murder weapon. Someone must have wiped it with a cloth or their sleeve to get rid of the prints. Pero huwag kayong mag-alala. May nakuha pa rin naman na partial print pero hindi to kay Miss Marikit Karingal. Maraming salamat, attorney, at maaga mong na-apply lang motion to recall warrant. Attorney, ano po yung sinasabi niyo kanina na mas papanigan po ako ng korte kung magbo-volunteer, surrender po ako pag nag-apel po ako sa korte. Tama po, Miss Ikit. Ikit, sa tingin ko mas maganda talaga na magpakita ka sa korte. Para ma-realize na nila talagang wala kang kasalanan. Dahil totoo namang wala kang kasalanan, di ba? Opo. If that's the case, this proves Ikit's innocent. It also proves the theory that someone set her up. Someone put the dart in her locker. Sir, kailangan nyo ma-identify kung kanino galing ang partial print sa murder weapon. We've wasted so much precious time since the authorities have been focused on Ikit. Habang pag-alagala yung totoong killer ni Dad. I mean, who knows? Baka may nabiktima pa siyang iba. Kailangan mahuli na yan. Willing naman po talaga akong umarap sa korte. Pag nagbalik na po tayo, ang una ko po talagang gagawin, lilinisin ko po yung pangalan ko. Para po makapag-focus po tayo kung ano ba yung totoong rason kung bakit tayo bumalik. Ang gantihan at pabagsakin si Soraya at si Angela. So, niran niyo yung partial print sa database, pero wala sa records niyo yung may-ari? Kung sino man ba may-ari ng fingerprints na yun, maaaring hindi pa natin ito na-aresto o hindi pa siya nakukunan ng fingerprints noon. Eh, bakit hindi niyo na lang kunin yung fingerprints ni Soraya tapos i-compare niyo doon sa nakita sa weapon? Hindi po namin pwede gawin yan sa hanggat wala tayong warrant o legal basis. Drew, don't let your frustration get the best of you, okay? We gotta stay focused. There's a process to this. Eh, hindi pa ba enough reason na kapatid ni Rica Torres si Soraya? Alam naman natin kung gaano kasama yung babaeng yun, di ba? Malamang ganun din si Soraya. Sir, gaya nga nasabi ko sa inyo, hindi kami pwede kumilos ng dahil lamang sa hinala natin. Drew, hear me out, okay? He's right. We can't press charges just because she's Rica's sister. All right? We have to let them do their job and gather more evidence. Marami na ako nabiling shares for you. So, mukhang sure na ang seats nyo ni Angela sa board. And I'm certain na wala nang magcha-challenge sa'yo para makuha mo ang CEO position. What if si Matthew or si Drew i-challenge si Tita? Alam mo, kahit makuha pa ni Matthew at Drew ang mga shares ni William, dadalawa lang sila. Di hamak mas marami akong kakampi sa board. Kaya kayang-kaya ko silang talunin. At isa pa, hindi naman ako natatakot sa kanila eh. I was born ready. At sigurado ako, I will beat them at their own game. And pretty soon, all of Dream Paradise Resort will be mine. Grabe, Miss May. Buti po nakita na ulit tayo. Akala kong hindi ko kayo makikita ulit. Ang saya-saya ko ngayon. Kabaday. Kaya nga malungkot. Sisira lang yung beauty mo. Pero, seryoso ha? Dapat walang makaalam na nagkikita tayo. Kahit sa mga anak ko. Pero huwag ka mag-alala, malapit na ako makabalik sa resort. Clara, meron sana akong isang malaking pabor na hihilingin sa'yo. Ano po yun? Nung mamatay si William, alam ko na nag-worry yung ating mga shareholders sa estado at saka direksyon ng resort. Please, Clara, kausapin mo sila. Sabihin mo na kailangan ko yung boto nila. Yung mga shareholders natin na loyal kay William. Yung mga kaibigan, mga kamag-anak namin.
sabihin mo na kailangan namin ng boto nila para sa darating na annual stockholders meeting. Para makabalik kami ng mga anak ko sa board. Para hindi makapag-take over yung Soraya na yan. Opo, sige po, kakausapin ko po sila mismo. Salamat. Yun lang muna. Sige. Ingat kayo. Mauna na po ako. Mag-ingat po kayo. Salamat. Kaloy, Jamalu. Good evening. Saan pala si Pia? Hindi ba siya sasama? Oh, apparently there was a hearing at the court today, so she won't be able to make it. You guys are here pala. Hindi ba kayo nahiya mula dun sa boxing match ni Mr. Robles? Kasi if I were you guys, I would just hide and look for another place to stay. At kung iniisip niyong pigilan ako sa gagawin ko, I'm so sorry to say, but you are looking at the new CEO of Dream Paradise Resort. Don't worry, Matthew. Hindi ko sisirain ang resort na to. In fact, I'm doing you a favor. Dahil pagagandahin ko pa to under my leadership. But don't get too ahead of yourself or overconfident, Soraya. The board will decide who the new CEO is, not you. Well, I'm positive na lahat na ma-elect na board members ay kakampi namin. Kaya, sure ball na ako na ang papalit sa pwesto ni William. Yes, okay. Okay. Thank you. Good news and bad news. Ano gusto niyong unahin ko? Good news, syempre. Well, the good news is, pasok na kayo sa 6 na seats ng board. Gamit syempre yung shares na nabili niyo. I also got enough votes. Kaya sure na tayong 3. God, Tita, we're finally in! Wait muna. Ano yung bad news? Pasok din sina Matthew at Drew. Gamit yung shares ni William. At yung isa nating kalyado, si Mr. Montes, hindi nakapasok. Well, ang maganda dyan, pasok na tayong 3. And then si Matthew at saka si Drew, so ibig sabihin may isa pa. Kung sino man yung isang board member na ma-elect na yun, kailangan kakampi natin dahil cutting na ako to take over this whole operation. So guys, just relax, okay? Everything's under control. Mabuti pa, let's check out the venue now. Yeah, sure. And here are the new members of our board of directors. Mr. Matthew Smith. Mr. Andrew Jimenez Smith. Mr. Jason Robles. Miss Angela Torres. Miss Soraya Sharma.
they are not yet complete. Our last and final board of director needs a special introduction. Hello! Misteryosa in the house! Ikaw si Misteryosa, no? What are you doing here? This is an exclusive event for shareholders at hindi sa mga nag-share lang ng chismis. Bakit ako hindi pupunta? Invited ako dito. I know that voice. Siya ba yung isa pang shareholder? Sorry medyo dramatic ba yung pagpasok ko? Pasensya na kayo kasi kailangan ko lang tupadin yung promise ko kay Angela. Di ba, Angela, sinabi ko sa'yo, mamimit mo rin ako. Ito na, surprise. Hi. Wait, why does your voice sound familiar? Siyempre, kilala mo ko, Angela. Sobra. Guys, gusto niyo na ba ng face reveal? Sige na nga. Sige. Ako lang to. Ang bagong binibining marikit. Pro Max, 2 terabyte, fully paid. May special announcement ako, guys. Ipapakilala ko sa inyo ang huling member ng Board of Directors. May Smith, alive and in the flesh. Can we use the tampered CCTV footage that Soraya used against the kid as evidence? At aminin niya kung sino yung nag-utos sa kanya na gawin yon. Paghala-gala pa rin kung sino yung totoong kriminal. Alam niyo ba kung sino yon? Gusto niyo bang makilala? Hoy! Sinungaling ka, huwag kayo